Hello mga friendship! Today is October 7, Wednesday. Ngayong araw may hindi po ako inexpect na blessing from God. Kung makikita nyo guys, uh, from Digital Partner Asian Pacific Incorporated. Yun guys, excited na po akong makita kung ano po yung laman nito. Yun guys, bubuksan ko na. Wala akong cutter, so ball pen na lang gagamitin ko. My goodness. Wala lang, excited lang ako. Kahit naman siguro kayo. Kung na-receive ng mga hindi in-expect na package, siguro matutuwa din po kayo at may excited buksan. Ayan, guys, konti-konti na siya nabubuksan. Tangka! Ayun guys, ito na. Alam mo, guys, tingnan natin, dahan-dahan tayo ha. Oh my goodness. Guys, pakita ko lang sa inyo kung ano ha. Charan! Ang ganda ng kanyang ano, guys, ang ganda ng kanyang tawag doon. Ang ganda ng kanyang box. Wow, ang ganda guys. Ayan guys, so parang regalo na sa akin ngayong Pasko at sa anak ko guys. Oh my goodness, ang laki niya. Ang laki niya guys. Titingnan natin kung ano nakalagay. Thank you po BabyFlo sa unexpected gift na binigay po sa akin. Okay guys, buksan na po natin. Parang yung yung parang yung ng hipon. Kasi hindi pa pang nalusan. Yung kasi nagdalipin naman niya. So, dito na lang. Ouch! Happy pa guys! Okay. Ayan guys. By the way, maraming nagpapasalamat po talaga ako sa nagbigay. BabyFlo, maraming salamat po. Kasi pwede, ano po ito, talagang napaka-useful po nito. Kasi bilang ina, kung may ma-receive ka mga regalo, is yung para sa anak mo na lang. Ganun po, parang isa na. Yung isusubo mo na lang, ibibigay mo pa sa anak. Kasi ganun tayo magmahal mga mami. So, buksan natin. Oh my goodness, guys. Ayan o. Una, pangkilis ng chupon, guys. Oh my goodness. Ayan, guys. Oh my God, ang ganda na ito, guys. Pwede, papadala ko to sa anak ko. Kasi ano siya. Buksan natin, guys, ha. Kasi, alam nyo po, kung bibili po kayo nito sa labas, hindi nyo po siya bibiling kasi medyo pricey po siya. Oh my goodness. Guys, wow. Ano siya? Para siyang yung goma. Para siyang ang soap. Ano yan? Ano ba tawag dito? Ayun nga, yung bristles niya mas soap nga. Guys, oh. Yan.
Ayan guys. And this is the ano. And this is guys yung ano, sa nipple. Yung pang ganon sa nipple. Oh my goodness. Guys, kasi ako yung tipong tao na ano, kahit sa simpleng bagay, masaya na po ako. Mababa lang naman po yung kasiyahan. Hindi po kasi ako maano. Yung mga nakakilala po sa akin talaga, hindi po talaga ako malupo sa mga material na bagay. Pag ano, kailangan ko lang po talaga siya, ano ko lang po bibilin. Pero kung nagagamit ko naman po, napapagtsagaan ko pa, why not? Ituloy ko pa rin po. Hanggat nagagamit siya. Hindi po ako yung bili ng bili guys. Hindi po ako yung taong magastos. Yun man. Lahat po kami kakapatid ganun po. Masyado kaming masinop. Matipid. Yung ano, kada. And guys, nilagay ko ulit sa ano. Aray. Yan guys, ilagay ko ulit siya sa ano, pinakang lalagyan niya para kasi papadala ko to sa anak ko sa province. So, babalik ko ulit siya sa box. Then, sunod natin guys is by the way, may sulat nga pala sa akin guys yung BabyFlo ito guys. Ito. Dear Mommy, we know ito nga po. Yeah. Dear Mommy, we know we are living in a challenging time, so we are sending this BabyFlo care package for you and your little one to help ease your mind. Take extra care of your baby, but don't forget to take it easy and have breaks too. Which are your favorite BabyFlo products and why? Ayun, may tanong pa guys. Share the love with your pillow moms and post a photo. Mag-send daw po ako ng photo of this package. Ito. Sa social media. Yung mga sa Facebook or any ano. Sa Instagram, pwede na rin po. Stay safe and healthy. Hashtag Let's Love Flow with BabyFlo. Ayan guys. Ayan. Guys, then ang sumunod po is guys, napakarami nito guys. Oh my goodness. Ang dami niya. Oh my goodness. Thank you po, Papa God. Thank you po. Thank you po, Papa God. Thank you po, Papa Jesus. And sunod. Ito guys, tumbler. Mini tumbler siya. Kasi ito, talagang gamitin ko na to guys kasi ang anak ko sobrang ano niya, sobrang uwawin. So kailangan lagi may tubig every time na namamasyal kami. May tubig siya. Every time na maalis kami ng bahay, kailangan may tubig. So guys, hindi ko na kailangan bumili guys. Ito na yan. Anak, para sa iyo regalo ni Mami sa iyo at na BabyFlo. And this one is ito yan guys, ito. Panglinis to ng panglinis ng tawag yung chupon at yung mga nipple, ito yon. Instead kasi ang gamitin nyo, di ba yung mga malalaki ng baby yung ginagamit yung mga dishwasher na safe naman, which is safe naman, pero mas advisable na mga peja at ng mga ng mga mami, ibang mami dyan na ito gamitin. Yan guys, any basta ito guys, speeding bottle and nipple cleanser, ito yan baby guys. Ito malaking tulong dito kasi araw-araw kong hinugasan yung kanyang dede. Ayan. Ang sunod natin guys is ito, syempre chupon, wala sa mga dyan, formula ang pinapaano sa baby. Pero mas advice ko sa inyo, mag-breastfeed po kayo kasi yun po ang maganda sa baby. Pero since naman po, kung mahina yung nyo talaga yung gatas sa dede. Kasi ang problema din po ako, may din po ako sa gatas kasi mahina po yung yung konti na po yung gatas sa sa dede. So hirap na hirap po ako guys. So pero napadede ko naman po yung anak ko ng siguro mga 4 months. Napadede ko po siya. Pero hindi po siya totaling dede kasi po siya, kaunti lang po nang kuha niya sa akin. So, nag-try po kaming talaga mag-formula kasi nga po, medyo hirap yung ko po is nagugutom pa. So, naisip namin mag-formula kahit hindi po siya advisable. Pero, ito, malaking tulong na rin po sa amin to. Ito guys, chupon niya.
So, yung advice ko sa mga mami dyan, magpa-BF na lang. Breastfeed. Ayan. And guys, and this is the oatmeal bath. Ayan, panligo ng baby. Ayan. Guys, ang bango niya. Talagang, maamoy nyo sa kanya is ano, baby. As in yung baby na ano, kakalabas lang sa tiyan. Ang bango. Bango niya guys. Ayan. Ang next natin is ito guys, baby oil. Ito namang baby oil guys. Yan. Yung baby oil guys is isa din po ito sa importante kasi every time, kasi ang ano ko po, every time na naliligo o maliligo, nilalagyan po namin ng baby oil. Ewan ko, basta ganun po siguro yung nakakita ko na po ever since kasi yung syempre sa mga matatanda may mga kasabihan na ganyan po, dapat lagyan ng baby oil. Yan po. Ito po yan. Yan, baby oil. Ang babango nyo guys, ang babango naman ng BabyFlo. Ang sunod natin. Hindi ko siya tinitingnan guys ha, dinudukot ko lang para suspense. Baby bath? Ano naman, baby... guys, kasi isa, oatmeal bath. Ayan. Yung isa naman, baby bath. Ayan, paligo talaga. Yan guys, marami na paligo ang baby love ko. Ayan. Ayan siya. Thank you BabyFlo. Ayan. Ang sunod natin. Guys, marami talaga eh. Marami pa talaga. And this is, syempre, hindi mawala ang wipes ng BabyFlo. Ayan. Kasi itong wipes kasi, syempre, sa mga first time dyan, most na ginagamit nila wipes sa mga baby, mga infant. Kasi nga po, pag ano, yun, nagpupupo, ito na po ang pinapahid nila. Ayan. Kahit sa mga, ano, yung mga, ano na dyan na, syempre, hawak-hawak sila sa mga bagay-bagay, kailangan po nilang ito ng wipes para matanggal ang germs sa mga kamay. Any parts of the body. Ayan, guys. Ano siya, hypoallergenic. Ayan. Soap siya, napaka-ano niya. Makapal siya guys, ha. Ayan, thank you, thank you. Oh, meron naman guys, itong, may ano na naman siya, soap-free bath. Ayan. Ang dami yung paligo guys, ayan o. Ayan. Ito pa na! Hanapin na lang. And this is, ito guys, isa din to sa importante sa lahat ng mga baby. Baby powder. Ayan. Yan guys, isa to sa importante din sa baby. Kasi ako naman, sa baby ko, nilalagyan ko siya ng powder after niyang, ano, pag pinagpapawisan siya, after niya maglaro, nilalagyan siya ng powder. Yan. Sa kanila, pag mainit, nilalagyan ko siya ng mga powder kasi, ano, sa iwas sa, ano, sa sun, ano yun, tawag doon? Iwas sa, ano yun? Buwang araw, ano ba yung English doon? Iwas sa buwang araw, yan. Hindi ko na siya bubuksan guys kasi papadala ko to. Yan. What is this? Ito guys, Nipple. Ayan ang sipon. Siguro, after magasgas maano nito, mapudpud yung ano, kakadayad ng baby nyo. Ito, pampalit ko. May reserve pa. And this is, pacifier guys. Pacifier siya. Since, ano, magta-toddler na yung baby ko, hindi ko to magagamit. Ayan guys. Mag-ano na lang kayo, siguro, comment below na lang kayo kung yung may mga baby po kayo na, ano, yung baby pa lang. Yan po. And, willing po akong ibigay ito. Ayan. Kasi, hindi, ano, baby, ano na po, hindi na po kasi nagpapasipay yung baby ko kasi 2 years old na po siya. So, comment lang po kayo kung gusto nyo po neto. Guys. And, what is this? Guys, ang kapal. May baby, may ano na naman, baby wipe. Sobrang kapal, guys. Ayan. Ang kapal niya, guys. Ayan siya. Wipe siya. Ang wipes kasi napaka ano eh.
Importante talaga to kasi kung magbibiyahe kayo, ito rin baon nyo. Pag sa mga baby kung nagpupo, ito yung kalinis nyo. Yan, chupon guys. Wipes na naman guys, yan o. Yan, ang daming wipes. Guys, kung gusto nyo rin ano, mabigyan ko kayo nito. Comment below guys. Ayan. Ayan guys, ito. Baby Cologne. Since hindi pa po ako nagko-cologne sa baby ko kasi hindi po natin kasi ang anak ko po kasi medyo may allergy eh. So hindi pa po nakakapag-try mag-cologne sa baby ko. Pero tingnan natin kung matamis siya guys. Bango. Matry nga. Saan ako nagagamit? Ang bango niya. Grabe. Ang bango niya. Kaya lang. Ang ano ko to kay David. Ang bango guys. Ang bango niya. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. May kulon na naman po siya. Siguro, ito per girl naman siya. Ayan. Bango. Ang bango. Amoy high school. Ayan guys, may baby oil na naman siya. Ayan. Ang bango. Wow, ba't ang bango na ito? Yun lang guys. And that's it for today. Ayan. Yan lang guys. Sobrang, kung bibili mo to sa labas, sobrang mapapawaw ka din sa presyo. May tumatawag sa akin guys. Yan guys. Yun lang po guys for today. Sana po nabigyan ko kayo sa pagbukas ko ng box na to. May wagang box na to. Sana enjoy po kayo. And bago ko i-end tong video na to is gusto ko magpasalamat sa BabyFlo. Maraming salamat po sa inyo. And kasi isa po ako sa napili nyo na bigyan ng gift box from BabyFlo nga po. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga nabigyan po ng talagang masaya po kami kasi talagang napakalaking tulong na po sa amin ito sa mga mami. Maraming salamat po. Maraming salamat guys. This is Lord. Bye-bye. I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. And you'll see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, 'cause I'm not just a pretty girl.